Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, good afternoon, everyone. It's another statistics and probability adventure with Teacher Rev, no? So ngayong hapon, itatawid lang natin yung diniscuss natin last week, no? Hindi natin natapos yung about hypothesis, testing hypothesis, and then probably, sana matapos natin, we're going to discuss also about parameters and testing in real life problems. Tapos, hopefully, matatapos natin hanggang formulating appropriate null and alternative hypothesis. Ayan, magandang hapon sa lahat. Ayan, nandito kasama natin yung mga suki natin, no, from last time. Nandiyan na naman si Ms. Gemma, si Sir Junjun Morales. So, yan, magandang hapon. So, start na tayo. At the end of the session, we were able to decipher these two items already. Yan, tapos na tong dalawang to, teacher. Yan. Ngayon, yung una pa lang pala, no? Kasi meron tayong itinawid na t-distribution last time, no? So last time, recall lang natin, we were able to discuss ano yung ba yung difference ng normal distribution at t-distribution at kailan siya ginagamit. Ngayon, after that, nagsimula na tayo about testing hypothesis. Yung, hopefully, today, madiscuss natin yung pinaka formulation ng hypothesis testing. Ayan. So, yung mic ko nakataas pala. Yan. So today, we're going to discuss naman yung rejection region. Ano ba yung rejection region? Ito yon. So, pasadahan lang natin yung definition, no? Rejection region is a what? A critical region. It is a set of all values of the test statistic that causes us to reject the null hypothesis. Okay. Ito pala yung isang bagay na kung saan sinasabi na nababasa natin, no, sa mga research, reject the null hypothesis. Yan. Bakit kaya nire-reject? Yun yung try nating i-identify ngayon. Meron din, kung meron tayong rejection region, meron din tayong tinatawag na non-rejection region. Sa mga old books, kung papansin niyo, ito yung tinatawag natin region of acceptance. Ayan, nakalagay pala dyan, acceptance region. Ito yung set ng values na kung saan yung test statistic that causes us to fail to reject the null hypothesis. Bakit hindi acceptance? Kasi di ba, naalala nyo last time pinag-usapan natin, there is no such thing as 100% sure. There's always a 5% level of significance na kung saan may avenue tayo for what? May avenue tayo na pinoprovide na merong pwedeng mistake sa computation or pwedeng yung pinaka-population, hindi talaga, ay yung pinaka-sample natin, hindi niya talaga nire-represent yung ating population. Kapag ganon, okay, nandito yung tinatawag nating non-rejection region. Okay. So, anong itsura niyang rejection region at non-rejection region, teacher? Okay. Ito yon. Bago natin yung discuss muna natin, nabanggit dito, ano yung critical region, critical na tinatawag, teacher. Ang critical region is a region on which boundary siya. Okay. So, ito. Ang tawag natin dito ay critical value. Ang critical value from the word value, so isa lang siya. It is a point na kung saan it will serve as boundary ng test distribution
that is compared to test statistic to determine if the null hypothesis would be rejected. Parang yun yung standard nyo. O, eto ang critical value natin. Pag nandito ka sa right side, hindi natin alam, no? Pero depende. Kapag nasa right side ka, nasa region o non-rejection region ka. Pag nasa left side ka, nasa acceptance region ka. So, depende dun sa pinaka-study na i-conduct natin or sa pinaka-distribution natin. Yan. So yung critical value, teacher, it is a value that will decide kung magre-reject ba tayo or magre-reject ba tayo or magfe-fail to reject ba tayo the null hypothesis. Exactly. Yan. Okay. Ngayon, etong illustration na ito is an illustration of a t-distribution na kung saan, if you're going to look at the values under, etong linya na to, etong point na nag-identify ng linya na to, ayan yung boundary nyo. Okay. Kung yan yung boundary namin, teacher, this is what we call the what? The critical value. Yan yung magde-determine kung i-accept or i-reject niya ba ang null hypothesis. Yan, magandang hapon. Ngayon, so, teacher, yan yung mag-identify, i-reject ko ba or i-accept ko ba si null hypothesis? Yes, yan yon. Kasi, meron tayong tinatawag na rejection region tsaka non-rejection region. Ito yon. Yung shaded area dito, ito yung tinatawag nating rejection region na kung saan normally ito ay 5% or 0.05. Diba naalala nyo sa normal curve at saka sa t-distribution curve, ang pinag-uusapan natin na shaded region is region under the normal curve. Yun din yung probability niya. Yan. Oo nga pala, teacher, yung area under the normal curve, yun din yung probability niya na yung bagay na yun ay mangyayari. Kung ito si rejection region, edi teacher, ito si non-rejection region. Exactly. At ano yung nagde-divide sa rejection region at non-rejection region? Yun yung tinatawag nating critical value. Kaya pala, critical siya. Bakit? Kasi siya yung magde-decide kung nasa ang region ba ang na-compute nating t-value or z-value. Yung makukompute ba natin ay mapupunta sa rejection region or yung makukompute ba natin ay mapupunta sa acceptance region. So yun. Siya yung nagde-decide nun, yung critical value na tinatawag natin. Later on, habang nagdi-discuss tayo, napaka-interesting nito kung paano siya gagamitin. Sige, proceed tayo. Naalala niyo yung claim ni Sofia, pero ibibigay ko na lang yung given, hindi na natin i-compute. Naalala niyo, ginamit natin si calculator, gumamit tayo ng menu, then 6. Yan. Na kung saan, and then we click on 1 kasi 1 variable, nilista natin, nilagay natin dito sa data natin lahat ng possible values, and then clinic natin yung option 3 na kung saan nilabas niya yung lahat ng possible values na kailangan natin. Yung mean, yung mean ng sample, yung standard deviation ng sample and all. Kung natatandaan nyo last week, ang mean ng population ng study about Sofia is 142. Okay, ang mean ng sample na na-compute natin is 152. Ayan, good afternoon, no? And yung standard deviation natin is 19.85. Okay, and n is equal to 10. Sige nga, kung matatandaan nyo, ay nakalagay na pala dito, t-value. Tatanungin ko sana sa inyo, ano kaya yung gagamitin nating test statistic dito? Definitely, we're going to use t-distribution. Bakit? Wala kasi yung presence ni standard deviation ng population. Kung natatandaan nyo, paulit-ulit tayo doon. So, since wala yung standard deviation ni population, ang binigay standard deviation ni sample. At the same time, kung naaalala nyo, ang number ng sample natin ay less than 30. So, mababa. So, talagang t-distribution. Ang sample na nilagay natin doon or in-identify natin ay 10 lang. Okay. So, kung 10 siya, less than 30, definitely t-distribution. At the same time, ay eto pala, nilagay ko doon, n is 10. So, 10 lang, no? At the same time, wala tayong population, standard deviation. Ano tong binigay? Sample, standard deviation. So, definitely, t-distribution ang gagamitin natin. Kung t-distribution ang gagamitin natin, sabi niya, she computed for the t-value. Tama yung ginawa niya, no? Kinompute niya yung t-value. Pero kung natatandaan niyo ang formula, dito natin gamitin yung formula na t is equal to the mean of the sample minus mean of the population over, okay, standard deviation of the sample over square root of the sample size. Ayan. So, in short, ikikiin lang natin lahat yung value na yan. So, that would be 152 yung teacher. Okay. 152
minus 142 over the standard deviation ng sample na 19.85 over square root of 10 kasi 10 yung samples natin. Okay, maganda na scientific calculator yung gamit natin kasi malilimit natin yung rounding of values. So balik tayo sa menu 1, that's the calculate mode. Okay, ng ating Casio class with. So ito yung value natin, 152 minus 142, tas ang denominator natin is a fraction na, okay, ano yung denominator natin? 19.85 and square root of 10. Okay, teacher. Ano kaya magiging sagot niyan, teacher? Tingnan natin. Okay, our answer is approximately 2 decimal places. Round off natin. Pwede ring 3. Pero okay na yung 2. 1.59, teacher. So, ang t-value na nakuha natin ay 1.59. Okay. Now, balik tayo dun sa area natin kanina. O, sige, mamaya natin kunin yung area, no? Okay. So, ito yung t-value. Ngayon, paano ko malalaman kung ano ang aking critical value, teacher? Yan. Ayan o, the critical value is a given. Consider di ba, 10 ang samples natin. Naalala nyo, ang sample size natin ay 10 kasi 10 scores yan. Ngayon, kukunin natin si degrees of freedom. Ang degrees of freedom, kung naaalala nyo nung nag-discuss tayo ng t-value, is 1 less than the sample size. Therefore, kung ang sample size natin ang 10, ang degrees of freedom natin ay 9. Gets ko na, teacher. Okay, good. Ngayon, one-tailed siya. Bakit siya one-tailed? Kasi kung naaalala nyo, ang sabi ni Sofia, gusto niyang malaman kung greater than yung mean. Okay, balikan nga natin yung problem ni Sofia na yan, teacher, kasi nalilito kami kung ano yung problem na yan. Yan, dami na pala nating tinakbo last time. Okay. Ayan, ito yung problem ni Sofia. Gusto niya, ang claim A is that the average daily usage ng social media ng mga kaibigan niya is the same as the global usage. Pero sa B, sabi higher than. Pag higher than, one-tailed yon. Okay, bakit siya one-tailed? Kasi hindi niya sinasabing not equal to. Kung natatandaan nyo, pinag-usapan natin yon, right-tailed and left-tailed. Kapag gumamit tayo ng higher than, yan ay right-tailed. Yan. Okay, ngayon, balikan na natin yung ginagawa natin kanina. So, ang sabi kanina, ayan, level of significance, ang layo, teacher. Oo nga sorry. Ayan, ayan. So, balik na tayo. Ito yung critical value. So, nakuha na natin yung degrees of freedom, teacher. Yes. Nakuha na din natin na, i-consider natin na one-tailed siya. Yes, one-tailed nga kasi greater. Okay. And then after that, 5% level of significance. So, ibig sabihin, let's consider. Ang most commonly level of significance, kung natatandaan nyo sa discussion natin last time, ay 1%, 5%, and 10%. Yan. Ngayon, hahanapin natin yan dito sa ating table. Ang 5%, di ba probability yan, i-convert natin siya into a decimal of 0.05. Tapos, hahanapin na natin siya sa table. Nasa yung table, teacher? Ayan. O, balikan natin. Kalimutan ko kasi. 5% level and ang degrees of freedom natin ay 9. Okay. So, we have a degrees of freedom of 9. Ito. Tapos, 0.05 at one-tail. Nakita niyo yung, nadagdagan yung table natin, teacher. Last time, isa lang yan. Oo, isa lang yung binigay ko last time. Ngayon, may provision na tayo for one-tail and two-tail. Hanapin natin anong nakalagay? 0.5 daw, teacher. One-tail na 0.5. Ito pala yun. So, let's get the intersection as always. Okay. Parang ito yung pinakamasarap gawin, kasi ang dali lang gawin. Kukunin mo lang intersection. Tama ba? Ayan. 1.833, teacher. Okay. So, 1.833 would be, babalik ko na iaando ko lang siya kasi nga magugulo yung computation natin. 1.833. O, tandaan na lang natin yan. Since it's 1.833, therefore, yun yung critical value ko. Gets ko na, teacher. 833. Okay. So, alam ko yung sample size ko, nakuha ko si degrees of freedom, nag-consider ako ng 5% level of significance. Teacher, nasa problem ba yan? Yes, ibibigay yan sa problem sa inyo. Okay, ngayon. Ito si 1.833. Yan. Ito si critical value ngayon. Teacher, ano nga yung na-compute natin?
Okay, yung na-compute natin kanina na t-value ay 1.59. So, i-graph natin ngayon. Nasaan si 1.59? If I'm going to use the blue one. So, ito si 1.59. 1.59. Okay. So, ayan si 1.59. Para maging consistent tayo, tatluhin na natin sa susunod. No? Ayan, 1.593. Nasa calculator ko pa pala siya. So, gawin na nating tatlo para consistent tayo with the critical value. Yan. Ito si critical value, ito si 1.833. Naalala nyo, ito ay rejection region. At ito si non-rejection region. Tanong, nasa ang region si t-value na na-computed natin? Ito si computed, si blue, si computed t-value. Nasaan siya? Nasa non-rejection region ba o nasa rejection region? If we're going to look at this scenario, it is where? At teacher, yung 1.593 ay nasa non-rejection region. Exactly. Ang 1.593 ay nasa non-rejection region. Okay. So, nasa left siya ng critical value, no? Now, the next thing that we have to identify is ano kaya yung pwede nating maging condition or maging discussion about this. Ayan, pwede tayo ngayong gumawa. Kung naaalala nyo, ito yung null hypothesis natin. Ito yung alternative hypothesis natin. Sabi natin sa null, the average online usage of her friends is the same as the global usage. The average online usage of her friends is higher than the global usage. Take note that the computed t-value, sulat natin. So, yung computed t-value natin, the computed t-value is at the non-rejection region. Ayan. Oo nga, teacher, nasa non-rejection region siya nung pinaka-distribution. Therefore, kapag nasa non-rejection region siya, ibig sabihin, kumbaga kung i-analyze mo, nasa acceptance region siya ni null hypothesis. Hindi natin, in short, hindi natin i-reject kasi non-rejection region. Hindi natin i-reject si null hypothesis. Rather, i-accept natin siya. So, yung thinking lang natin pero hindi natin pwedeng ilagay na i-accept. So, anong lalagay nating conclusion? We fail to reject the null hypothesis. Ganun pala yun, teacher. Oo, kasi nasa non-rejection region siya. Ibig sabihin, hindi ko i-reject si null hypothesis. Rather, sa isip-isip ko, a-accept ko siya. Kung i-accept ko siya, anong magiging decision ko? Fail to reject. Hindi ko siya i-reject. Yun. O, gets ba? Ayan. Yan yung magiging decision natin on this part. Ganun pala yun, teacher. Exactly. O, bigay pa tayo ng isang example para mas maintindihan pa. A medical trial is conducted to test whether or not a certain drug reduces cholesterol level. Upon trial, the computed C-value, ayan, meron ng value. Hindi na tayo mag-compute. Very good naman to. Lies in the rejection region. Ayan. Okay. So, ibig sabihin, ito parang fixed pa rin siya, no? I-consider pa rin natin yung value dito. Kung ano man yung nasa pagitan ng 1.5 at 2. Yan. Ito yung critical value natin. Yan yung magde-decide whether nasa rejection region ba siya or nasa rejection region ba siya or nasa non-rejection. Tandaan natin na ito si rejection region. Mas maliit lagi si rejection region. Ito si non-rejection region. Okay. Okay, teacher. So, nasan ba si 2.715? Nasaan ang location niya? O, ngayon, kaya tatanungin ko, nasan si 2.1715? Will it be in the rejection region or nasa non-rejection region natin siya? Yan. Sige nga. Ayan, habang naghihintay tayo ng sagot, no? Magandang hapon. Ang unang-unang kasama natin kanina na good afternoon ay si Junjun Morales Bernadas. Yan, magandang hapon. Yan. Si Ma'am Gemma De Vera, nandito pa rin. Si Miss Gemma, yan. Kung estudyante man or teacher, Miss Gemma, yan. Magandang hapon.
Yan, kasama. O, anong sagot natin? Nasa rejection region ba siya or nasa non-rejection region? Yung z-value na 2.715. Kung ang sagot nyo ay nasa rejection region, then that's correct. Nasa rejection region because 2.715 ay nasa pagitan ng 2.5 at 3. 2.715. Hindi naman kailangan eksakto kasi ano lang naman yan, sketch ng normal curve, no? Kasi z yan, so normal curve yan. Okay, yan. Good afternoon. So, ayan, tama si Miss Lenny at saka si Sir Jerome. Yan, si Mr. Jerome. Correct kayo doon, no? Nandun siya sa region na yun. Ano kaya ang magiging decision natin dyan? Okay. Ano ang null hypothesis natin? Kaya, balikan natin yung problem, no? Sinabi, whether or not, kung nagre-reduce ba or hindi. So, ang naging HO natin, the certain drug is effective in reducing cholesterol level by 60%. Or, the certain drug is not effective in reducing cholesterol level. Nasaan yung computed z value natin? Z yun, ano? So, if we're going to write it down, the computed, tama yung sagot nyo, babasahin ko lang. Ayan, sabi ni Mr. Cano, Ramil Cano, rejection region. The computed z value, yan, is at the rejection region. Okay. So, kung nasa rejection region siya, i-reject natin siya ngayon. Ano ngayon ang magiging conclusion natin? Kanina, fail to reject, di ba? Kasi nga nasa non-rejection region siya. So, na-fail tayo na i-reject siya. Pero dito, since nasa rejection region siya, what will be our conclusion? We will reject. We reject. Tanggalin ko na yung will kasi gagawin na natin. We reject the null hypothesis. Pwede nyo pa yung dugtugan. Okay, pwede nyo sabihin, we reject the null hypothesis in favor. Yan. We reject the null hypothesis. Lagyan na lang natin ng symbol. In favor of the alternative hypothesis. Okay, teacher. Kasi nga nasa rejection region siya, i-reject natin si null. So, ibig sabihin, pag nireject natin, there's a chance na yung drug is not effective in reducing cholesterol level by 60%. Later on na yun, pag talagang nag-hypothesis testing na tayo, no? Okay, let's have another example. So, gets ba to? I hope we're getting this, no? Napaka-sarap pag-aaralan nito kasi syempre something na, lalo na ngayong time ng pandemic, yung tungkol sa mga vaccines, no? Talagang ma-identify natin effective ba o hindi. Yan. Ano yung level of efficacy niya? Para malaman nyo ano bang papa-inject ko. Ganyan. So, let's take a look at this. Ang sabi lang dito, sketch the rejection region. Sketch lang daw natin. Of the test hypothesis with critical values of positive 1.753 and negative 1.753. Notice that there are two values. Paano yung teacher? Ibig ba sabihin, teacher, ang critical value natin ay nasa dalawang dulo? Exactly. Hanapin nyo muna si 1.753. Nasa pagitan yun ni negative 2 at negative 1.5, teacher. Okay, mga nandito siya. Negative 1.753. Si positive naman, ganun din. Nasa pagitan ni 1.5 at 2. So, mga nandito siya, teacher. Okay. 1.753. Hirap lang magsulat dito. Ang rejection region natin ay sa both ends. Yung extremely high value ni Z or ni T, in this case, T value, no? Yung extremely high value ni T or extremely low value ni T. Okay, yun yung magfo-fall. Or anything that goes beyond, above 1.753 and anything that goes above negative 1.753 will be on the rejection area. Otherwise, in between them will be in the non-rejection area. Yan. So, nasan ba yung t-value na negative 1.52? Negative 1.5. Parang nandito lang yan, teacher. I'll use blue para makita nyo. Parang nandyan lang yan, teacher. Oo nga, nandito lang halos si negative 1.52. So, nasaan siya? Nasa rejection region or nasa non-rejection region? Nasan kaya? Tama, no? Kung ang sagot nyo ay non-rejection region, correct.
Nasa non-rejection region si negative 1.52. So pag sinabing non-rejection, hindi ko siya i-reject. So therefore, we fail. Anong magiging conclusion natin? We fail to reject. Yan. Okay. Gets ko na, teacher, kung paano ako magbibigay ng decision. That's about rejection region. Yan. Siguro, yung activities na to, sagot lang tayo ng isa, no? Para lang makita nyo. Ang computed t-value daw natin ay 1.318. Pero ang critical t-value ay 1.318. Ayan, nasa pagitan siya ng 1 at 1.5, teacher. Pero bandang gitna na yan, teacher, kasi 1.318. Okay. So, eto si rejection, eto si non-rejection, at eto si rejection region. Ngayon, ang tanong, ang computed t-value niya daw ay 1.1. Dito yung teacher, mas malapit sa 1. Ayan, eto si 1.1. Paano yan? Nasang region siya? The computed t-value is at the saang region? Non-rejection region, teacher. Very good. Non-rejection. So, kung non-rejection, ano ang magiging decision ko dyan? Fail to reject. Yun. O, di ba? Ang sayo mag-aral ng SAT. Pero skip na muna natin yan kasi marami pa tayong pag-uusapan. Dahil meron pa tayong tinatawag na error. Meron rin palang errors dito, teacher. Oo, may errors dito. Meron tayong tinatawag na type 1 error and type 2 error. Now, kailan nangyayari si type 1 error at kailan nangyayari si type 2 error? Okay. Sabi dito, rejecting the null hypothesis when it is true is called a type 1 error. With the probability denoted by alpha. So pag type 1 error, yung probability niya ang i-denote natin doon alpha. In hypothesis testing, the normal curve that shows the critical region is called the alpha region. Okay. Okay, teacher. Gets ko na yan. Now, anong ibig sabihin nun? If we're going to look at this, ayan. Ibig sabihin, yung null hypothesis ay true. Tama. Pero ang problema natin, ang naging decision mo is ni-reject mo. Tama siya. Ayan, region where HO is true, pero ni-reject mo siya. Ang naging decision mo, reject the null hypothesis. Tama siya. Nagfo-fall dito yung critical value mo. Nag-commit ka ng error doon. Ang tawag sa error na yon ay type 1 error. Or tinatawag, sa ibang book tinatawag siyang alpha error. Pero yung region daw na nasa critical value niya, ang tawag daw natin doon ay alpha. Yan, alpha region. Klaro yung kanina, no? Okay, teacher. Basta pag sinabi nating type 1 error, tama yung true yung null hypothesis ko, pero ni-reject ko siya. Tama, ganun yung type 1 error. Ano yung type 2 error, teacher? Accepting the null hypothesis when it is false is called type 2 error. Ayan. Inaccept mo yung null hypothesis. Fail to reject natin. Dapat i-reject mo siya. Ayun. So, denoted by beta. Or this is the symbol. Ayusin natin. Baka malito kayo. Ayun. So, in hypothesis, a normal curve that shows the acceptance region is called the beta. Yan. Okay, hindi ko napapakita, no? Sige, gawin na lang natin yung table. Ayan. Ano yung table na yan, teacher? We're going to create a table para malaman natin kung true or false. Ulitin natin, ha? Kapag tama si null hypothesis, tapos ni-reject natin, type 1 error yon. Kapag naman mali si null hypothesis, pero inaccept natin, ano yon? Type 2 error yon. Sige, lagyan natin ng item to. So, true ang null hypothesis. We fail to reject, meaning hindi natin ni-reject. Pero ang null hypothesis, when it is true. Yan. Okay, medyo mahirap i-explain to, no? Fail to reject nyo yung null hypothesis, pero totoo siya. Ano yung
Did we arrive with type 1 error, type 2 error, or tama yung decision natin? True si null hypothesis. Ibig sabihin, yung critical value natin na kay null hypothesis. Tapos, ang decision natin is fail to reject natin siya. Tama ba yung decision natin or nag-commit tayo ng error? Kung nag-commit tayo ng error, type 1 ba or type 2? Since tama si null hypothesis, hindi natin siya i-reject. So, if we fail to reject natin siya, therefore, nag-commit tayo ng correct decision. Okay, teacher. Gets nyo? Sige, isa pa. Paano naman kung ni-reject natin si null hypothesis, pero true siya? Nag-commit ba tayo ng error? Nagtama ba yung decision natin? Or type 1 or type 2 error ang na-commit natin? Ano sa palagay nyo? Sabi ni Lenery, yan, Bonvar, Miss Lenery Bonvar, magandang hapon. Sabi niya, type 1 error. Correct, type 1 error to. Bakit? Kasi true si null hypothesis, ni-reject mo. Dapat kung true siya, hindi natin siya i-reject. Anong decision natin doon? Fail to reject yun dapat. So, ito ay type 1 error. Again, true si null hypothesis, ni-reject mo, type 1 error. Kumbaga, yan yung naka talaga para sa'yo, pero ni-reject mo. Nag-commit ka ng error, type 1 error. Gets ba? Isa pa. Paano naman kung false? Okay. Ngayon, false si null hypothesis. Lagay na natin, when when it is false. Okay, mali si null hypothesis. Pero, ang decision mo ay fail to reject. Ibig sabihin, mali si null hypothesis, pero pag sinabing fail to reject, inaccept mo siya. Nag-commit ba tayo ng error doon or tama yung decision natin? Ang bilis ni Miss Pearl Lagman. Sabi ni Miss Pearl Lagman, type 2 error yan, teacher. Correct. This is a type 2 error. Next, paano naman kung nireject ko yung null hypothesis, hindi ko nasundan yung kulay. Okay lang yan. When it is false. False si null hypothesis, dinireject ko siya. Tama ba yung decision ko or mali? I-read na lang natin para may discrepancy. Ayan, kung mali man, anong error? Kung tama man, I arrive with a correct decision. In this case, we arrive with ayan, tinitignan ko kasi kung meron sumagot, no? Tama, with a correct decision. Yan. Nag-arrive tayo ng correct decision. Tama yung decision natin, teacher. Very good. Sige, ngayon, i-try natin i-apply sa mga problems. Pero analyze muna natin to. Yan. Sige nga, para talagang ma-invibe natin yung konsepto, no? Okay. The first thing is, identify natin kung ano ba, type 1 error ba to, type 2 error, or correct decision. Sophia finds out that the null hypothesis, yung null hypothesis niya ay true and fails to reject. True yung null hypothesis niya at hindi niya ni-reject. Nag-commit ba siya ng error? Kung nag-commit siya ng error, type 1 ba, type 2, or tama yung decision ni Sophia? Tama, correct decision yan. Sabi ni Alexis, ni Lenery, at saka ni Jerome. At, hindi nagpatalo si Miss Lenery, talagang correct decision. Correct, tama, correct decision yan. Next, yung null hypothesis is true, but she rejects it. True yung null hypothesis, pero ni-reject niya. Is this a correct decision or nag-commit tayo ng error? At kung nag-commit man siya ng error, anong error? Type 1, type 2, or okay. Ayan. Ano kaya ang sagot natin dito? Ang magiging sagot natin dito ay nag-commit tayo ng error. Bakit? Bakit natin siya ni-reject? True nga siya. Okay. So, ibig sabihin, ito ay anong error? Type 1 error. Yan. Now, let's continue para makapag-solve pa tayo ng problems, no? Yan. Paano naman kung na-found out ni Sophia na false yung null hypothesis? False yan. Then, she fails to reject. Pag sinabing fails to reject, hindi niya ni-reject, pero false yun.
Nag-commit ba siya ng error or tama yung decision ni Sofia? Yan, tinitingnan ko. Ayan. Ano sa palagay natin? False pero fails to reject, hindi niya ni-reject. So, nag-commit tayo ng error, teacher. Anong error? Type 2 error. Yan. And last, paano kung false and she rejects it? False yung null hypothesis. False yung null hypothesis na found out niya at ni-reject niya yon kasi false siya. Tama ba yung decision niya or nag-commit tayo ng error? Yan. In this case, correct decision. Gets ko na, teacher. Yung error na yan. Tingnan natin kung makukuha natin kapag may problem tayo, ha? Okay, eto. Brian starting his own food cart. O kayo ngayon, lalo na pandemic, pwede kayong mag-start ng sarili niyong business, no? Choosing cities where he will run his business. Mamimili raw siya. Anong city kaya ang maganda para mag-run ako ng business? Pero meron siyang requirement. He wants to survey residents and test at 5% level of significance whether or not the demand is high enough to support his business before he applies for the necessary permits to operate in his selected city. So gusto niyang mamili ng city pero para magawa niya yon, kailangan siya mag-conduct ng survey para malaman niya mataas ba ang demand. Halimbawa, milk tea. Mataas ba ang demand ng milk tea sa Makati, sa Manila, sa Quezon City? Yan. Saang city ako magtatayo ng milk tea business ko? He will only choose a city if there is a strong evidence that the demand there is high enough. We can state the null hypothesis for his test as, okay, may null hypothesis na tayong ibibigay. Any of the given, no? Sabi dito, what would be the consequence of a type 1 error in this setting? Okay. Ano kaya magiging consequence? Ito pala yung mga tanong. So, i-consider natin. Type 1 error is, kung matatandaan nyo, okay, hindi niya pinili, tama, pero hindi niya pinili. Mataas ang demand, pero hindi yun yung city na pinili niya. Yun yung type 1 error, di ba? Tama, true yung null hypothesis, pero hindi yun yung pinili niyang city. In which of the three statement would that satisfy the condition na tama, mataas ang demand dito sa city na to, pero hindi ito yung pinili niya. Then, nagkamali siya ng desisyon. Nag-commit siya ng type 1 error. Alin dyan sa tatlong yan? Yung unang statement, pangalawa, or pangatlo? Yun yung analysis, no? Kasi tama yung null hypothesis, pero anong ginawa mo? Ni-reject mo. Yun. Type 1 error. Pang ilang statement kaya yon? Oo. Yan. So, that means if that's the case, type 1 error, tama mataas ang demand dun sa city. Pero ni-reject niya. Aling statement ang nagsasatisfy nung type 1 error na yan? Na tama, pero ni-reject niya. Yan. Type 1 error is yung first statement. He doesn't choose a city where demand is actually high. Yun yung pagkakamali niya, no? Yan. Kasi gusto niya high demand para masatisfy yung condition na binigay niya sa problem. Alin naman dito sa tatlong statement na to ang de-define ng consequence on a type 2 error? Sa type 2 error naman, hindi mataas ang demand. Pero yun ang pinili niya. Yan. So, yun yung pagkakamali niya sa type 2. No? Sa type 1, mataas ang demand, hindi niya pinili. Sa type 2, hindi mataas ang demand, pero yun yung pinili niya. Yun. So, type 2 error. Sabi, ang galing naman. Ang bilis niyo ha. Ang bilis ni Miss Hanifi, ni Alexis, ni Lenery, at saka ni Jerome. Tama, type 2 error ay yung pangatlong statement. Therefore, magkakaroon lang siya ng tamang decision is yung gitna. Chooses a city where demand is actually enough, high enough. Yan. So, nagkamali siya. Yun yung consequence ng item na to. Actually, ang magiging mas critical dyan, pag tungkol to sa mga study about yung, halimbawa, sa vaccine, ganyan, magiging critical yung decision pag nagkamali kayo, pag nakapag-commit kayo ng error. Sa palagay nyo, saan dun sa dalawang error ang mas crucial? Okay, ayan, what the probability type 1 error? Okay, 0.05. Yun yung kanina Ayan. Ngayon, if we're going to look at it, ayan.
Ito yung isa. Pero hindi ko na yan ipupush. Direction na tayo dun sa next lesson kasi ilang minutes na lang, no? Pero kung titingnan natin, saan mas critical ang sitwasyon? Yung tama ang null hypothesis pero ni-reject natin? Or yung mali yung null hypothesis mo pero inaccept mo? Imagine niyo, halimbawa, bawal kang magtayo dito ng planta ng ganto kasi nga delikado. Nung nag-test ka, dun ka nagtayo, delikado. Inaccept mo, doon ka nagtayo pero delikado siya. Ano yun? False siya, kumbaga. False pero pinuntahan mo pa rin yung decision na yon. Yan, ganun yung sa natural, sa buhay, no? Mali na nga siya, pero yun pa rin yung decision na pinuntahan mo. Anong error kaya yun? Type 1 or type 2? Yan. Type 2 error yung ganun. So, madalas sa buhay natin, medyo type 2 error ang nakocommit natin, no? Parang, alam na nga natin na mali, yan. Alam na natin na false, pero ina-accept, kumbaga, hindi natin nire-reject. Yon. So, yan. Yun lang naman, nirelate lang natin sa buhay-buhay, no? So, done na tayo on the first part. Actually, 3 yung prepare ko para sa inyo na lesson para ngayong araw. First lesson pa lang to. Pero, sige lang, push pa tayo ng konti. Ayun. Save changes, no. Punta tayo dun sa next. Ano yung next, teacher? Ayan, A muna. Okay, parameters. Okay, normally, when we talk about this, direction na ako, define parameters and use in statistical analysis and identify parameter to be tested in real life problem. Yan. Direction na tayo, no? Huwag na natin gawin tong review, pero sige. Set of data with the sum of values divided by the total. Ano yan? Mean. Ayan. Middle value of a data set. Sige nga, paunahan tayo yung middle value ng isang data set. Anong tawag natin dyan? Very basic to. Parang statistics 101 natin to. Yung yung pangalawang statement, yung unang mean. Review tayo, review, kasi kailangan to for parameters eh. Blank is the middle value of data set when it is arranged from smallest to largest. Kapag ungroup data, ano yung middle value natin? Median, Ayan, si Miss Lenery at saka si Mr. Dave. Next. The blank is the item of data that appears most frequently in a set of data. Yung pinakamarami. Yan. Normally kapag majority wins, kumbaga. To? M din yan. Ito ay mode. Okay. And last, mean, median, and mode. The measurement that shows how data are spread above and below the mean. Kung gaano sila kalayo at kalapit sa mean. Ano yung data na yon na kailangan natin kunin? Ito ay variance or standard deviation, kung gaano kalayo sa mean, no? Standard deviation, yan. Okay, teacher, gets ko na yan, Okay, ngayon, pag-usapan na natin yung parameter. Yan. Alam nyo na to, alam na natin to actually. Yung parameter is numerical quantity characterized given by the population. Yan. Ano yung galing sa sample? Statistic ang tawag natin doon. So, yung mean, median, at mode, yung measures of central tendency na yan, kapag galing sila saan? Galing ang data mo sa sample, statistic ang tawag natin doon sa mean, median, at mode. Yung measures of variability, measures of position, tsaka, yung mga yan. Tsaka measures of variability, measures of position, and measures of central tendency, lahat yon ay numerical quantity na nagde-describe sa data natin, pero tatawagin natin lahat ng yun na parameter kung galing siya sa population. Tatawagin naman natin siyang statistic pag galing siya saan? Sa sample data natin. Okay, ngayon, klaro naman yan, teacher. Okay, this means that the parameter tells us something about the whole population, while statistics is a number and a variable that depends on the portion of the population. Portion lang. Ayan, alam na naman natin yan. Ano yung mga measures of central tendency? Mean, median, mode. Measures of variability, variance, standard deviation. Actually, kasama rin siya ang range at mean absolute deviation. Sa measures of variability, kaya lang, seldom natin ginagamit yung mean absolute deviation because of the presence of absolute value. Yung range naman, talagang sobrang minsan lang natin yan ginagamit kasi hindi siya ganun ka-reliable because it only depends on two data, the highest value and the lowest value. Pero measures of variability sila. And last, the normal distribution. When we talk about the normal distribution, ganun din, we have the mean and the standard deviation.
Yan. Sa measures of variability, ang pinaka-focus natin is variance and standard deviation. Okay. Now, gamitin na natin siya sa problem, no? The average height of adult Filipinos 20 years and older is 163 centimeters. Ngayon, ano dyan ang parameter? The parameter would be the average height of adult Filipinos 20 years and older. So, ibig sabihin, average ang parameter natin. Pag average, ano yung symbol na ginagamit natin? Okay. Sige, mag-i-insert ako ng isang data para ma-identify natin yung mga symbols, pero mamaya na yan. Focus muna tayo. Pag average ng population to, kasi wala namang sinabing kumuha tayo ng 10 katao, walang sinabi. Average height of adult Filipinos, 20 years and older, this would talk about the population because that will refer to the Filipinos. That means, kung population siya at average siya, we talk about the symbol mu, or we're going to use the symbol mu, which is equal to 163. Dahil, average siya ng population. Okay, o gets na. Ngayon, identify nga natin, ano-ano ba yung mga symbols na pwede nating gamitin, no, on this concept. We're going to look at the symbols. Yan. Pag ang pinag-uusapan ay mean, anong gagamitin natin in terms of statistic at ano ang magiging symbol niya in terms of parameter? Sige, ano lang natin, saglit lang to, i-identify lang natin. Kapag ang pinag-uusapan ay mean, ang magiging statistic symbol, ang symbol natin ng mean ay sa statistic, which is getting the data from the sample, is X bar. Yan. Ang mean naman, pag parameter ang pinag-uusapan, ang symbol naman natin ay, mu. Ito yung mu. Yan. Paano, teacher, kung ang pinag-uusapan ay variance? Okay, kung variance, meron tayong standard deviation at saka meron tayong proportion. Kailan ginagamit, teacher, si proportion? Kapag ang nasa given value ay ay percent or probability. Okay. Gets ko, teacher. Okay, sige. Ano kaya mga symbol niyang mga yan? So, kanina ang ginamit natin, mu, because it's a population. Average height of adult Filipinos 20 years and older is 63. So, in general, sinasabi natin na 163 ang height ng average height ng Filipino na 20 years and older. Yan. So, tingnan nyo, itest nyo yung hypothesis. Pwede nyo yung itest. Lahat ba ng kakilala ko na 20 years and older, ang height ay magiging average height ay 163. Mag-collect ka ng data, mga 10. O, tas tingnan mo. Pag malapit, yun. Then, i-conclude mo after. Ganun yung ginagawa gagawin natin in statistics. O, balik tayo dito, variance. Ang variance, kapag galing sa sample or statistic siya, is S squared. Therefore, ang standard deviation ay S. Pagdating sa parameter, ang ginagamit natin ay sigma squared. Tapos, ang symbol naman ng standard deviation ay sigma. Paano si proportion? Si proportion, ang parameter, unahin ko si parameter P. Yan. Paano naman, teacher, si proportion? P hat. Ayan, hat ang tawag natin dyan. Kasi parang hat, di ba? Pag sa Vietnamese. Yan. Okay. So, yan. Take note of the proportion. Ayan, meron sinasabi si Dave, no? Take note of the proportion. Yes, you have to be very particular with the proportion. Pero kitang-kita nyo yan sa problem. Kasi kasi may percent siya. Kaya kitang-kita natin siya sa problem. Okay, let's take a look at the second item. Ano kaya ang parameter dito? Yan, identify natin yung parameter to be tested. Okay. Grade, ang dami yata nito, teacher. Unlike yung kanina, ang specific, isa lang. At alam ko na ito ay population mean. Yun yung tinetest niya. Tinetest niya kung ang average height ng Filipino ay 20 years and older, 163, yun yung gusto niyang itest. Yun yung parameter na gustong itest. Ngayon, paano dito? Okay, let's take a look at that. Ang sabi dito, grade 11 researcher reported that the average allowance of senior high school students ay 100. Tama ba? Tama ba mga senior high? 100 nga ba? Yan. A sample of 40 students has a mean allowance of 120. Aba, mas mataas pa pala, no, yung sample. At alpha level of 0.01 test, it was claimed that the students had allowance of 100. The standard deviation of the population is 50. Okay.
So, anong ibig sabihin yon? At 0.01 at alpha of 0.01 test, kiniklaim daw na yung estudyante ay may allowance na 100 at ang standard deviation niya ay standard deviation of the population is 50. Okay, teacher, kung ganon, anong mangyayari dyan? Okay. Ang tinetest natin is hindi yung 120. Yung 120 gagamitin natin para i-test yung 100. Therefore, anong parameter natin? Yung average allowance of senior high school. Yun ang parameter natin. At anong tinetest natin? Kung tama ba na 100 nga ang magiging average ng senior high school student. So, the mean is equal to 100. Yan yung gusto nating i-test. Yan yung parameter na gusto nating i-test sa given item. Okay ba? Ayan. Next. Ang dami kasing parameter dyan eh. Ano si 40? Sample size. Ano si 120? Mean ng sample. Ano si 0.01? Okay, alpha level yan. Ano yung 50? Standard deviation ng population. Pero anong gusto mong i-test? Yung gusto mong i-test, yung average, yung kiniklaim na yung average allowance ng senior high school ay 100. Kasi yun yung sabi sa report. Gets ko ang parameter, teacher. Next. According to survey, 63% of the parents. Okay? Wala akong nakikitang average dyan, teacher. Wala ding standard deviation. Pero may nakalagay, 63% ng parents are willing to spend extra money for what? For their children's health and education matters. Ano ang ating parameter? Yan. Ang parameter natin is what? Okay, init, no? Okay, ang parameter natin dito ay yung the percentage. Ito, yung percentage. Pero pag sinulat natin yung parameter, the percentage of the parents who are willing to spend extra money, yun yung parameter natin. The percentage money for their children's health and education matters. So, if it is percentage, then the symbol that we're going to use, identify nyo muna, percentage ba yun ng sample or ng population? Sabi dito, according to survey, 63 of the parents, wala namang binigay kung ilan ang sample size. Therefore, this is for population. P, if you're going to look at it, ito yung symbol natin for parameter ng parameter, no? So, it came from a population. So, ang parameter natin is equal to what? 63%. Pero hindi natin pwedeng ilagay yung 63%. We need to always convert it to a decimal value of 0.63. Yan yung gusto nating i-test. Kung tama ba na 63% talaga ng parents ang willing na mag-pay ng extra money, anong gagawin natin para i-test yan? Kuha tayo ng mga parents, tapos tanungin natin kung ilan sa kanila ang willing. Aabot ba yun sa 63%? Yung mga willing ba, aabot ba yun sa 63% ng total data na nakuha nyo? Yun ang proportion. Yan. Kaya pala pwede rin ang proportion pagdating ng nag-test tayo ng hypothesis. Yes, pwede din. Okay, ngayon, sige, mag-test tayo ng konti, no, para sa parameter. Yung average salary ng Polytechnic of Philippines, PUP, graduate, is at most 324,000. Yan. Baka annual salary to, no? Average salary of Polytechnic University of the Philippines graduates is at most 324,000. Kasi parang ang hirap naman makapaniwala, 324,000 in a month, baka in a year. Yan. Malamang in a year, no? So, ibig sabihin, yung average salary daw is at most. Pag sinabi natin at most, anong pinakamataas? 324,000. So, 324,000 ang value, pero anong notation natin? Ano ba ang ating parameter? Average. Yan. Ng buong population ng mga graduates ng PUP kasi wala namang sinabi kung ilan. So, anong ilalagay natin dito? Mean ng population. Yan. Paano naman ang symbol ng the standard deviation of adults riding the bus is 1.5? Okay. So, ang value ay 1.5. Equal siya saan? The standard deviation of adults riding a bus is 1.5. So, anong symbol natin ng standard deviation? Population to. Yan. Okay. And so on. Alam nyo na yan. So, hindi ko na siya i-continue. Yan. Ay, yung sa proportion na lang. Survival rate of breast cancer in the Philippines is below 50%. Nakakalungkot naman. Pero, since, kung based to sa fact, sana ma-improve, no? Yun lang yung mga hihilingin natin. Sabi dito, survival rate in the Philippines is below 50 daw. So, kung below 50,
Okay. Below 50%, yung percentage natin ay mas mababa sa 0.50. Therefore, we use the less than symbol. Yun lang. Yun din yung maganda kapag nag-study kayo ng statistic, no? Kasi nalalaman nyo yung mga bagay-bagay na, okay, nagiging mas interesado kayo on realities of life. Yan. Okay, next. Identify natin to. Yan. What is your parameter? Television habits, anong parameter natin dito? Siguro hanggang dito na lang tayo sa parameter, no? Pasensya na kayo kasi talagang kukulangin tayo sa oras. Medyo time na din, nakakahiya din dun sa may mga kasunod din tayong activities. Pero mag-ano na ako, habang nagtitingin kayo, habang ina-analyze natin yung problem dyan, you can key in your answer here sa ating comment section while I'm waiting. Sige, medyo mag-ano-ano na din ako sa inyo, no? Yan. Ano kayang magiging natin dyan, parameter? Tsaka ano yung magiging symbol na gagamitin natin for our parameter in that case? Yan. Yan yung mga sasagutin natin. So, ang parameter natin dyan ay yung standard deviation, no? Kasi parameter, standard deviation ang binigay eh. So, anong parameter natin? Standard deviation of children's television habits. Okay. Observe per week. Ayan, is 12.4. Therefore, ano ang ating magiging symbol? Standard deviation of the population is 12.4. Yan. Ganun lang pala yung mga parameter, teacher. Ganun lang naman. Kaya lang kailangan alam nyo kasi katulad nito, ang daming values, no? Sige, identify natin ano-ano yung mga values dito. A newspaper article stated that the students in the country take an average of 4 years to finish their undergraduate degrees. Okay. Average daw na 4 years. So, alam ko na ang parameter ko ay average ng na kayang tapusin ng isang college student in 4 years ang kanyang course. Yan. So, ang magiging mean ko is equal to 4. Suppose that you believe the mean time is longer. Ayan. Itetest niya na anong tinetest dito? Tinetest niya to. Gusto niya malaman, ang kiniklaim is 4 years. Ang paniniwala ko longer siya. Kung ang paniniwala ko longer siya, nag-conduct ka ng survey, ano si 49? Sample size. The results obtained, sample mean of 5. Iba yung naging resulta mo, no? Ang sample mean mo ay 5. Ibig sabihin, anong symbol nito? Sample mean? X bar. Yan. Ito si N. And with the sample standard deviation, ito si S. Okay. So yun, ganun lang naman siya. Pero hindi yan yung tinetest. Anong parameter natin dito? Ang parameter natin, ito. Tinetest niya kung tama ba tong 4 years. So, kaya siya nag-conduct ng survey sa 49 na katao. Kasi gusto niyang i-test kung tama ba na 4 years. Ganun pala yung teacher. Okay. Ayan. Next. Next problem. Sorry. Hindi ko pala na-move. Yan. According to Dole, registered nurses in the government earned an average monthly salary of 9,700. Ayan, 9,700 daw ang average salary ng nurse. Parang hindi na yan totoo ngayon, no? Siguro dati pa yan. For that same year, a survey was conducted on 41 registered nurse. And nurses to determine if the mean salary is higher than the previous survey. The sample average was 10,000 with a sample standard deviation of 2.5. Pero anong parameter natin dito? Siyempre, yung parameter galing sa population. No? Ang parameter natin ay 9,700. Yung salary na 9,700 which is conducted from a previous survey. Yan. Which is according to Dole. Gets ba? So, maybe, medyo marami-rami pa, no? So, pero natapos natin ang parameter, yan. Okay. Next week, we're looking forward to formulating the appropriate null hypothesis and alternative hypothesis. Ipo-formulate na natin. Paano ba talaga tayo mag-formulate ng formal na null hypothesis at alternative hypothesis. Tsaka, kailan ginagamit yung may equal, tsaka not equal to, less than, greater than or equal to, or less than or equal to, in a real life situation, in a real problem, just like what we have here. So, yan ay gagawin natin next week.
Yan. With that, thank you so much. I hope, thank you so much for this afternoon. I'm happy na ang dami nating engagement, no? At ang dami-dami nating discussion here sa chat group. And I'm happy na marami tayong kasama ngayong hapon. At every afternoon, you can encourage other students also to participate in our discussion so that we're going to have a healthy discussion. Thank you so much again. I hope I'll see you again next week. So no, I'm not going to hope, but I'm going to pray. And thank you. Let's continue to be a blessing to other people. Okay, just like how you are all to me, because you are very participative, and thank you so much for that. And so enjoy your weekend. I'll see you next Friday on another statistics and probability adventure with Teacher Rev. Bye guys. See you next week. Ayan. Nag-enjoy ba? Ayan. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!